What's up sa inyo mga master? Sa video ito is mag-experiment tayo, no? So, mag-experiment tayo ng wrinkle finish, no? So, ang gagamitin nating pang wrinkle is buhangin, no? So, kung interesado ka sa video to, panoorin mo lang tong video to hanggang matapos. So, natapos ko nang lihain ang number 60. Paprimeran natin siya ng plastic primer. At lalagyan natin ng buhangin, tapos pipinturahan ulit natin ng plastic primer. Kumbaga iipitin natin yung buhangin, no, para maging makapit siya. So, umpisahan natin. So ayun, matapos nating ipintura yung plastic primer na may kasamang buhangin. So pipintura natin na siya ng kulay pula, no, nung kagaya ng sa mga nakikita natin sa mga cylinder head ng Honda. So titingnan natin kung babagay ba. So umpisa natin. So ayun mga master, ang kinalabasan, tingin ko bumagay naman yung ganyang kulay. So next natin gagawin ay kulay itim. Pagkatapos ng itim at candy tone blue, no? So umpisa natin.
master ang naging resulta, no. So susunod nating ipipintura ay candy tone blue. So first coating muna natin ng silver, tapos ipipinish natin ng candy tone blue, no. So umpisa natin. So ayun mga master, no, ang naging resulta, no. So tingin ko bumagay naman yung candy tone blue. At dito ko na rin tatapusin ang video ito. At kung nagustuhan mo tong video ito, wag mo kalimutan mag-subscribe. At kung meron kang katanungan, mag-comment ka dyan sa baba. At sa mga nag-subscribe, i-ring nyo naman yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong mga video, no. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam. Ayos. Ayos, ayos. Effective. Effective. Oh. Ba? Wala ka dyan. Diba yan pare? Parang liha pare.